Anong ibig sabihin nito, Raymond? At sino ang babaeng yan? Bakit naghahalikan kayo? Manloloko ka, Raymond! Ang sama mo! Akala ko ba naman? Akala mo yung ano, Judith? Ewan! Diyan na nga kayo, mga taksil, mga manloloko! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Hello! Luzon, Visayas, Mindanao! Kapiling na nga po, maaari ba mula po sa Love Radio Manila ang DJ na may K, Christine Dara. At syempre, mula naman po sa Yes FM Manila, ang DJ na may Tita, Anya Chinita. Na magbibigay solusyon. Pwede rin solusyon. Isa mo pang drama ang yamutan. Kapag ka, alauna na. Drama na! Happy! I wanna be happy. I wanna sing happy. Can't you see I'm happy now? Ang chokit sa tangan ng boses mo. Thank you! Tuloy pa rin, walang pakialam. Wala pakialam eh, no? Sige, Okay lang yan. kapitbahay, walang pakialam. Lakas magpatugtog ng stereo, tapos hindi makatulog yung bata, iyak ng iyak, lalaksan pa, kainis yan. Eh, ganito lang din yan, mamata niya, yung mga nagbi-video, Akala mo naman bonggalo ever yung boses. Diba? 2:17 ng madaling araw, nagbibideo. Ano ba yan? Wala kayong konsensya. Siya, ito na nga sinabi ni Papa Jack. Pag-usapan na po natin. Kasi sa mga oras na ito, sumasabog na po yung Facebook, Twitter, yung text line, yung voice message namin ni Mama Tanya Chinita. Kasi nga marami ang gusto maki-involve. So, ito na nga sabi ni Papa Jack. Don't give meaning to someone's action. You need the confirmation. Minsan ka na bang na friend zone dahil akala mo type ka niya? Akala ko, minsan ka na bang dinugo dahil sa sinabi ni Papa Jack? Naranasan ko na rin yan. Nadugo na rin ako dyan. Hindi lang dinugo, talagang tinagusan pa. Lahat. Diba? Ay, totoo yan na friend zone, my God. May nag-text, may nag-PM sa'yo eh. Ay, kasi pumapasok, naka-on na siya Pero tingnan natin, pakinggan muna natin yung mga voice message sige, na nag-voice natin. sa atin. Nag-voice sila ng voice message. Grabe naman yan. Sign language, friend. Game na. I-push na natin, friend. Simulan natin sa voice message. Gusto ko nang marinig eh. Pero again, pwede po kayong mag-hashtag sa Twitter, TLC TDS Interactive, o kaya naman. Pwede rin mo kaming i-text. Kung may load via ka. 2600, TLC space, pangalan. Komento pangalan kung saan ka nakatira, send sa 2600. Yes, Nez. And of course, pwede ka rin mag-Facebook comment o kaya naman po magpadala ng iyong voice message. Number 1 po, bawal maingay. Kailangan po malinaw ang iyong background. Tapos, dapat hindi ganyan, ha? Hindi ganyan. At hindi nga ganyan eh. Hindi rin ganyan. Dapat tama lang. Tapos ano pa, Mama Christine? Bawal pong bumati. Ang mga bumati, magkakaroon ng kuliti. Dalawa. At dapat maximum na 30 seconds. So, umpisahan natin mula po kay Michelle gusto ko Santos. Si Michelle, kilala ko yan. Kilala mo yan? Ngayon lang. Sino nga uli yun? Ngayon lang eh. Sinabi mo kaya nakilala ko. Sige, si Michelle Santos na wala, naka-private, bongga. Wala kumabasa. Artista yan, friend. Sabi niya dito, pakinggan po natin. May paghinga. Sabi, don't give meaning to someone action. You need confirmation. Tama. Huwag tayong masyadong assuming at huwag masyadong tamang hinala. Baka kasi mamaya, mali na pala yung iniisip natin. Akala natin tama pa rin tayo. Imbis na maging mabuti ang sitwasyon, lalong lalala. Lalong makakasira, di ba? Di ba? Habang may kinakalikot si ate, habang may sinasabi. Medyo siya, pinagpapawisan yung kamay niya. Kaya kinakabahan pawis ba yun? Hindi ba parang bracelet yun? O may kinakalikot na candy? candy? Ako yun eh. Ikaw pala yun! Diyos ko, day! Akala ko si Michelle Santos yun. Pero tama yung sinabi ni Michelle, no? Imbis na maayos kayo, nagkakagulo lang kayo ng bunggam-bungga. Kasi saka bibigay mo ng kahulugan sa mga kilos. Yan tayo Di pakinggan natin si Ate Victoria Baybay. Si Ate Victoria Baybay na
taga Lagaw, General Santos. Lagaw, General Santos. Pak! Eto na ang boses niya, pakinggan nyo. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay kailangan mo ng confirmation. Madaling sabihin na wala siyang ginagawa kung ramdam mo naman na meron. Iba yung kanya, di ba? May hugot. May hugot. Eto din, isa pang may hugot, mamata niya. Ano Nag-comment siya sa fanpage ng Love Radio Manila. Sabi ni Micaela Del Rosario, Aba, may mga si lalaking pa-fall. Kaya wag mag-assume agad kasi ikaw din ang masasaktan. #capslock, #hugot. Hek, hek, hek. Ayun tayo sa mga pa-fall. Mga lalaki na, galit na naman sa lalaki eh. Baka pag pa-fall kayo, kala nyo naman kamukha nyo si si Jano Gibbs. Yan. I think I'm falling. Jano Gibbs, di ba pwedeng Daniel Padilla? Ay, siya kumanta ng fall eh. Sa bag. Ay, ngayon ko lang In nag-guess. love. Wala, mabagal ka. Wala. O, sabi ni Wala ka. Richelle Oy, Sarangaya. abot daw tayo sa Lagaw Jensa, taga dyan ako. Sabi ni Miss Melanie. Oo naman. Sinabi ko nga si Ate Victoria Baybay, taga doon, hindi ka nakikinig eh. Ano ba yan? Ano ba yan? O, sabi ni Richelle Sarangaya sa ESFM Manila Facebook fanpage, sabi niya, true! Dapat marunong kang magtanong, hindi yung manghuhusga ka agad-agad. Libre lang naman ang tanong, di ba? Huwag tamang hinala. Okay, smiley, kindati, LCTDS Interactive. Ito naman sa mamata niya, sabi ni Jovit Sukulan. Aba. Si Jovit Sukulan. Yan eh. Ay, oo, kasi naka-shade siya na naka-side view sa Aba. kanyang profile picture. O, di ba na, ito na nga, pakinggan natin. Tama. Aray. Siyempre, kailangan mo talaga ng confirmation sa bawat isa at doon mo malalaman at mapapatunayan na kung ano ka sa kanya. Ganun. Ayun, si Christy Gana. Clara. Naiihi na. Sundere ka eh. Nagugulat si Kuya eh. Nakalimutan ko si Jovit Suklan pala, medyo maximum level pala yung kanyang volume. Kasi sumunod siya sa instruction natin, kaya maganda yung ano. Pero Napaka masunurin eh. Oy, tama ka dyan, Jovit Suklan, Gunner! Gunner. Bakla to. Gusto kong pakinggan isa na lang. O, sige, go. Si Kuya Chris De Leon. Oh, hi, Chris De Leon. Ay, huwag kang mangunguna sa mga ibang tao. Ay siya, pag sa hula... Patayin ko na nga ang ingay eh. Ang Sorry, ingay sorry, niya, sorry. sayang. Sayang. Actually, narinig ko rin siya kanina. Naingayan lang din ako sa background. Again gusto mo namin ituloy, pero yun na. Wag ganon ha. Wag niyong tutularan. Wag tularan. Wow. Oy, si Tess Bomb nakikinig. Hi, Tess Bomb. Hello, ateng. Wow. O, ito na nga yung mga gaganap ngayong araw na ito. Si Lala, gaganap bilang Judith. Si Raymond Rico Paniero, Yes FM Manila. Si Laika Barista, gaganap bilang Coney. Bilang Arvin Diego Bandido, Love Radio Manila. Si Rocky Tara, gaganap bilang Shay. At si Lola Tanying po, gaganap bilang Lola. Ay, Lola. Ano pa ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Napagtyagaan eh. Ay, nakaw. Eto Eto na nga po ang Kwento ni Judith. dito po sa Sabi ko, Judith. Judith. Ano to? Bumaliktad yung Judith. TH? Nasa Sorry, bakit? Sige na nga. Dito po yan sa TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Ay, naku, paano ba to i-next? Yun, paano ba? Teka, ito na. Wait na. Alam ko to eh. Akala ko ikaw. Ayan na. Ang tagal dumaan ng mga jeep. Late na ako sa usapan namin ni BFF Shane. Puro private vehicle naman ang dumadaan. Kaloko yung paparating na sasakyang to. Ang bilis! Gumigewang pa. Naku, kailangan ko tumabi. Baka ako mahagip ng rumaragas ang sasakyan. Naku, lapit niya. Ay! Hay! Hayop ka! Walang hiya! Muntik mo na ako mahagip! Bumaba ka sa kotse mo! Suntukan tayo! Buwisit! Nakakainis! Walang pakialam! Hayop talaga! Paano ba to? Natumba ako dito sa putikan. Nadumihan tuloy ako. Ang tsaka ko na. Puro putik yung damit ko. Ew! Paano ako makikipagkita sa BFF ko? Buwisit talaga yung driver ng kotse na yun. Teka, kailangan kong tumayo. Aray! Napilayan yata ako. Hindi ko may apak na maayos yung paa ko. Naku, paano ko uwin to? Aray. Miss, tutulungan na kitang tumayo. Mukhang nahihirapan ka.
Ay, tutulungan mo ako? Oo. Akin na yung kamay mo. Itatayo kita. Aray, thank you ha. Wala yun. Maliit na bagay. Ako pala si Raymond. Judith, salamat ha. Kainis talaga ang driver ng kotse na yun. Aray. Nakita ko nga yung nangyari. May masakit ba sa'yo? Hindi ko kasi maikilos ng maayos yung paa ko eh. Ang sakit. Hindi ko alam paano ako makakauwi nito. Ang dirty-dirty ko na. Ako bahala. Tutulungan kita, Judith. Seryoso? Oo. Bubuhatin kita para ihatid sa inyo. Sus, wag na. Makakaabala lang ako sa'yo eh. Okay lang. Di naman ako nagmamadali. Humahanap lang ako ng kwartong mauupahan. Ay, matutulungan kita dyan. Raymond, may alam akong room for rent. Ay, di. Okay. Ano, ready ka na ba? Bubuhatin na kita para ihatid sa inyo. Oo. Sige. Careful ha. Dahan-dahan lang. Kasi first time ko eh. First time na may kakargang guy sa akin. Judith, halika na. Ay, nakahanda na ang mesa, kakain na tayo. Oh, ba't di ka pa kumikilos dyan? Tumayo ka na at lalamig ang hapunan natin, ay batang to. Hoy, Judith! Ano ka ba? Ay, parang walang naririnig ang jasking batang ito. Ay, sabi ko kakain na tayo. Eh, tulala pa rin. Teka't malapitan nga. Ang cute niya. Napaka-gentleman pa. Kakilig watch talaga. Hay! Ay, aray! Anong ginagawa mo? Ay, para kang lukarik dyan na ngingiti-ngiti. Nakikipanggiti ang ka ba sa dingding? Ay, loka ka na ba? Lola, baby naman eh. Ang sakit. Panira ka ng moment, no? Ako ba ang panira? Hoy, ikaw itong parang siraulo. Bay, ano bang ngingiti-ngiti mo dyan? Lola, baby, si Raymond po. Ang cute niya, di ba? Nakakatunaw ang titig niya. Harot kang bata ka! Titig pa lang ay kinikilig na. Lola, ang sakit naman. Nabalatan yata yung hita ko sa kurot na yun. Ang sakit kaya. Ay, umayos ka kasi nang hindi kita nakukurot, ha? Kabadrip ka talaga, Lola, baby. Masama bang kiligin? Saka diba, dahil sa akin, magkakapera na naman tayo. Kasi nga kinuha ni Raymond ang isang bakanting kwartong paupahan natin. Ay, yun naman talaga ang gusto mong mangyari na dito siya mangupahan. Kasi nga, ay type mo yung lalaking yan. Ay baka mamaya kung anong ay Lola, nako. baby, wala po kayong dega. Saka mukhang mabuting tao si Raymond. Di nga ba tinulungan pa niya ako? Bihira na po kaya makahanap ng lalaking ganyan. Kaya nga, swerte talaga ako. Anong swerte doon? Bakit? Kayo na agad? Hindi po. Swerte ako na nakakilala ng mabait na gaya niya. Ay, sus kang bata. Pare ko. Buti naman at nakahanap ka na tol ng bagong matitirahan. Okay na ba sa'yo yung lugar? Oo, Alvin. Tahimik, hindi magulo gaya dun sa dati. Yun nga kaya ang rason kaya umalis ka doon sa dati mong inuupahan o dahil... Huwag mo nang ituloy. Dahil ayoko nang maalala. Okay, sabi mo eh. Basta kung saan ka magiging masaya, suportahan ta ka. Ay, ikaw pala, Raymond. Naistorbo ka ba kayo ng lola baby mo? Eh, hindi naman. Si Lola may pinuntahan. Ako lang ang nandito sa house. May kailangan ka ba sa kanya? Dinala ko lang tong niluto kong kaldereta para may matikman kayong specialty ko. Ay, favorite ko yan. Tamang-tama pala. Mukhang masarap ah. Thank you dito sa ulam, Raymond ah. Marunong ka palang mag-cook? Oo. Maliit pa lang ako. Hilig ko ng pagluluto. Palibhasa, magaling magluto ang nanay at tatay ko. Sa kanila ako natuto. Ah, ganun ba? Yan naman ang bagay na wala akong kaalam-alam.
gusto ko nga matuto para kung magkaroon man ako ng boyfriend, pwede ko siyang ipag-cook. Kung gusto mo, tuturuan kita. Talaga? Tuturuan mo ako, Raymond? Di makatulog sa gabi sa kaiisip, sa diwa ko'y ikaw ang aking panaginip. O bakit ba ikaw ang siyang laging laman ng isip ko? Sa bawat sandali ay nais kang makita, kapag tumitig na sa akin ay ligaya. Anong hiwaga ang nadarama? Anong kaba? Hoy, Judith, anong nangyayari sa'yo? Okay ka lang ba? Kasi Shane, BFF, di ko talaga mapigilang di kiligin. Bakit? Nangihi ka ba kaya ka kinikilig? Ano ka ba naman, BFF? Kailangan ba pag naiihi doon ka lang kikiligin? Hindi naman. Kapag nagpupupo ka, nakakakilig din, lalo na kapag tinitiis mo kayo. Yo, you're so kaderder. Ang sama mo talaga, kadiri ka. Bakit ka nga ba kasi kinikilig? Kasi nga, BFF, dun kay Raymond, yung kinikwento ko sa yung border ni Lola Baby. May something ka ba sa kanya? Shane, feel ko, type niya ako. Ano? Hoy, Judith huwag kang feelingera dyan. Baka naman assuming ka masyado. Bakit? May sinabi na ba siya sa'yo? Wala. Pero nafe-feel ko, BFF. Kasi nga, napakabait niya sa akin. Madalas siyang nakikipagkwentuhan. Tapos tinuturuan niya pa ako magluto. Di ba? Kapag nag-e-effort ang guy para mapalapit sa'yo, alam mo na, this is it, pansit! Alam mo, ewan ko talaga sa'yo. Bahala ka nga dyan sa trip mo. Ayaw kong maging panira ng kalokohan mo. Talaga, Raymond? Gusto mo akong tulungan sa project ko? Oo, Judith. Day off ko kasi sa work sa pharmacy. Kaya wala akong gagawin. Bakit? Ayaw mo ba na tulungan kita? Hindi naman. Ikaw naman. Kundi, ayoko lang kasi makaabala sa'yo. Wala yun. Tsaka happy ako na natutulungan kita. Kayo ng Lola Baby mo. Di ko malaman ang nadarama sa tuwing ika'y aking nakikita. May kung ano sa damdamin at abot-abot ang kaba. Sa araw-araw ay nagtataka ang puso kong ito. O bakit ba ang kilos ko'y nababago na halos na andyan ka na? Namimilipit ka riyan, Judith. Bakit ba? Wala, Lola Baby. Natutuwa lang ako. Hoy, bata ka. Baka kung ano na yan, ha? Nakita ko kanina kausap mo si Raymond. Galing kasi tinitirhan niya? Opo, Lola. Pero nakipagkwentuhan lang ako sa kanya. Ay, kung sa bagay. Sa maikling panahon na siya nakilala ko, wala naman akong nakitang masama sa kanya. Hoy, mukha siyang mabait at maginoo. Hindi lang po mukhang mabait, Lola Baby, kundi totoong mabait si Raymond. Ba? Lola, boto po ba kayo sa kanya? Ano? Ay, teka. Ay, bakit nanliligaw ba siya sa'yo, Apo? Lola, feeling ko, papunta na ron. Huwag lang sana traffic. Di makatulog sa gabi sa kaiisip, sa diwa ko'y ikaw ang aking panaginip. O bakit ba ikaw ang siyang laging laman ng isip ko? So, si Raymond pala ang katulong mo sa paggawa ng research paper mo. Oo, BFF. And matalino siya, in fairness. Kaya bet na bet mo siya. Naman. Ay, ikaw. Bet ka nga ba niya? Alam mo, BFF, Ano? hindi ako manhid. Kasi nafe-feel ko yun dito nagkikare siya sa akin. Minsan nagbibigay pa siya ng gifts. Tapos, tinatawagan niya ako sa cellphone para kumustahin. Oh, diba? Ang sweet niya. Dahil doon, feeling mo may gusto siya sa'yo. Ito naman si BFF, masag trip ka lagi, no? Hindi. Mag-e-effort ba ng ganun yung isang lalaki nang walang dahilan? Kaya I'm sure, love niya ako. Feeling ko kami na.
Pinuntahan ka niya sa opisinang pinapasukan mo? Oo, Raymond. Tinanong niya ako tungkol sa'yo. Sinabi mo ang bago kong tinitirhan? Pasensya ka na ha. Mapilit kasi siya eh. Kaya ipinaalam ko na kay Connie kung saan ka nakatira ngayon. Hindi ko yata nakikitang lumalabas ang bahay si Judith, Lola Baby. Ay, oo. Ay, kahapon pa kasi siya may sakit, Raymond. Ay, natrangkaso. Kung bakit kasi yung batang yan ay sumugod sa ulan. Ganon ho ba? Pwede ko ho ba siya dalawin? Oo naman. Alam mo, tsak matutuwa yun. Raymond? Huwag ka nang bumangon, Judith. May dala akong orange para sa'yo. Mainam to sa may sakit. Nag-abala ka pa. Salamat sa prutas. Kamusta ng pakiramdam mo? Okay lang ako. Bumaba na yung lagnat ko pagkainom ko ng gamot. Sinabi sa akin ni Lola Baby kung ba't niya nagkasakit. Nagpaulan ka raw? Oo, hindi kasi ako nakapagdala ng payong eh. Dapat hindi mo nakakalimutan magbaon ng payong. Kailangan ingatan mo yung sarili mo, Judith, dahil mahirap magkasakit. Salamat sa concern mo, Raymond. Sobra kong na-appreciate yung mga ginagawa mo. Nakakataba ng puso. Ayoko nagkakasakit ka. Kasi nga, importante ka sa akin. Ano? Paulit yun? Importante ako sa'yo? Oo naman. At kapag importante ang isang tao, ayaw mong may masamang mangyari sa kanya. Di makatulong sa gabi sa kaiisip. Sa diwa ko'y ikaw ang aking panaginip. O bakit ba ikaw ang siyang laging laman ng isip ko? Sa bawat sandali ay nais kang makita. Kapag tumitig na sa akin ay ligaya. Anong hiwaga ang nadarama? Anong kaba? Paano mo kaya ako mapapansin? Ayun! Kaya pala gumaling ka agad dahil inalagaan ka kamo ni Raymond. Oo, BFF. Ganun pala ang feeling kapag may taong nagkikare sa'yo, no? Kilig much talaga. Parang gusto ko tuloy lagi na lang may sakit. As in like, yeah. Teka nga, BFF. Kayo na ba? Parang ganon. Parang ganon? Hindi mo sure kung kayo na? Para sa akin to, Judith? Oo, Raymond. Sana magustuhan mo yan. Ano ba to? Buksan mo, dali, para makita mo. Uy, polo shirt? Salamat, Judith! Nagustuhan mo ba? Oo! Type ko nga tong napili mong kulay eh. Buti naman, nagustuhan mo. Bakit mo ba ako binigyan ng gift? Ikaw naman, kailangan pa bang i-memorize yan? Di makatulong sa gabi sa kaiisip. Sa diwa ko'y ikaw ang aking panaginip. O bakit ba ikaw ang siyang laging laman ng isip ko? Sa bawat sandali ay nais kang... Connie? Raymond, pwede ba akong pumasok? Tuloy ka. Alam kong may sama ka ng loob sa akin, Raymond. At pinagtataguan mo ko. Kaya nga pilit kitang hinanap. Dahil marami akong dapat ipaliwanag sa iyo. Para ano? Sana maintindihan mo ako, Raymond. Dahil hindi ako gaya ng iniisip mo. Judith, ay saan ka pa pupunta? Sa bahay po ni Raymond, Lola Baby, may itatanong lang ako sa kanya. Sige. Pero umuwi ka rin agad ha. Magpapatulong sana ako sa pagliligpit. Bahagyang nakabukas ang pinto ng room ni Raymond. Hindi na nga ako kakatok. May kahalik ang babae si Raymond. Judith? Anong ibig sabihin nito, Raymond?
At sino ang babaeng yan? Bakit naghahalikan kayo? Manloloko ka, Raymond! Ang sama mo! Akala ko ba naman? Akala mo ano, Judith? Ewan! Diyan na nga kayo, mga taksil! Mga manloloko! Sino ba siya, Raymond? Anong sinasabi ng babaeng yun? Bakit galit na galit siya? Akala ko ba wala kang karelasyon? Wala nga. Bakit nagalit siya? Ano mo ba siya, ha? Buong akala ko pa naman, walang magiging problema kung magkakabalikan tayo. Tapos ganito? May ibang magagalit. May ibang masasaktan. Connie, wala kaming relasyon ni Judith. Hindi ko siya girlfriend at hindi ko rin maintindihan yung mga sinabi niya. Teka, Judith, ay ano bang nangyari sa iyo? Umay ka ritong umiiyak. Nag-away ba kayo ni Raymond? May ginawa bang masama sa iyo yung lalaking yan? Ay, teka, nasaan ba yung baston ko at nang mahambalos yung lalaking yon? Sira ulo. Lola baby, pabayaan niyo na po siya. Wala po siyang masamang ginawa sa akin. Eh bakit ka nga ngumangal-ngal dyan? Ano, trip mo lang umiyak? Wala po ito. Hay nako, bahala ka nga sa buhay mo, Judith. Hindi ko maintindihan ang ugali niyong mga kabataan ngayon. Ay, nakakalarkay kayo. Oha, ano ka ngayon? Emote ka. Kasi naman, masyado kang assuming. Anong napala mo? E di ganyan. Ang masaktan at magkrayola. Tama na nga yan. Hindi mo ikakaganda ang maging emoterang frog. Bakit kasi siya ganun, BFF? Ang labo niya. BFF. Hindi si Raymond ang malabo. Ikaw ang malabo. Saka may girlfriend pala yung tao eh. Pero wala naman siyang sinabi sa akin eh. As in like, wala. Bakit niya naman sasabihin sa'yo? Saka, ikaw tong dahilan bakit ka ngayon nasasaktan ng ganyan. Ako pa yung sinisi mo? Nagmahal lang ako, friend. Nagmahal lang ako. Pero ang tanong, minahal ka ba ng taong minahal mo? Oo nga. Sinabi niya sa'yo? Na-feel ko dito, as in like here, naramdaman ko yon BFF. Tumagos yun sa laman ko. Sa sistema ko yung pag-i-effort niya para basayain ako. Nag-care siya sa akin. Sakay namin niya kaya na important ako sa kanya. Kaya love niya ako. Dahil doon, nag-assume ka na mahal ka niya. Na mag-on kayo ni Raymond. Ano pa bang iisipin ko, BFF? Di ba may kasabihan na action speaks louder than words. O diba? Yun naman exactly ang naramdaman ko eh. Ay, praning ka lang talaga, Judith. Hindi ka dapat naging filingera. Saka, nanligaw ba siya sa'yo, ha? Sinabi ba niya na mahal ka niya? Friend, julit-julit ka. Hindi nga. Naramdaman ko nga na feel ko, no? Ipinaramdam niya yun eh. Ay, yan nga ang hirap sa'yo, BFF. Dahil lang sa pagiging mabait niya at gentleman, inakala mo may gusto siya sa'yo. At iniisip mo na kayo na. Ay, girl, don't give meaning to someone's action. You need a confirmation. Yun ang kulang sa'yo. Hindi mo kinumpirma kung kayo nga. Kaya, anong ka ngayon, ha? Anong drama mo? Nganga ka at paiyak-iyak pa. Alam ko kasi na masama ang loob mo sa akin, Judith. Kaya narito ako para kausapin ka. Kahit hindi na, alam ko na naman yung totoo eh. Pati na ang tungkol sa girlfriend mo. Ang pagkakabalikan yung dalawa. Hindi kasi ako mapalagay hanggang may galit ka pa sa akin. Pero ako ang mali, Raymond. Nakakadyahe nga yung ginawa ko eh. Naiintindihan kita, Judith. Ngayon ko lang na-realize
na mali pala ang naging interpretation mo sa lahat ng ipinapakita ko sa'yo. Ayoko nang pag-usapan natin yun, Raymond. Pero Judith, ang lahat ng ginawa at ipinakita ko sa'yo ay gusto ko. At totoo. I mean it. Kasi nga ganun ako. Iyong pagiging magiliw ko sa'yo, ang pagkikare ko sa'yo, ang pagpapadama na mahalaga ka sa akin sa maikling panahon na nagkakilala tayo. Walang peke dun. Kasi nga, nakikita ko sa'yo ang isang taong napakahalaga sa akin. Sino? Raymond, bakit isinama mo ko dito sa Memorial Park? Dahil gusto kong makita mo ang puntod niya. Lilibeth Marasigan. Kaapelyido mo? Oo. Born September 10, 1999. Died February 11, 2014. Kailan lang to 15 years old siya. Teka, dito sa lapida meron din siyang picture Pagmasdan mo. Parang kahawig ko pa siya. Oo. At halos kasing edad mo. Pero 17 na ako. Kung buhay siya, mga 16 na siya sa September. Sino ba yung nakalibing dito? Younger sister ko. Nag-iisa ko siyang kapatid. Pero wala na siya. Namatay siya sa leukemia. Halos kaedad mo siya at malaki ang pagkakahawig niyo. Kaya nga nang makilala kita, parang nabuhay siya. Tuwing nakakaharap kita, iniisip ko, buhay ang kapatid ko at nagiging masaya ako na kasama ka. Kung ganun, younger sister lang pala talaga ang tingin mo sa akin? Oo, Judith. Dahil yun lang ang kaya kong ibigay na pagtingin sa'yo. Dahil nga may girlfriend ako. Nagkaroon lang kami ng problema kaya nagkalayo kami. Pero ngayon, okay na ang lahat. Nagkaayos na kami ni Connie. Sana, ngayong alam mo na ang totoong dahilan, huwag kang magbago, Judith. Dahil ako, hindi magbabago ang pagtingin ko sa'yo na parang kapatid. Okay, walang problema sa akin. Tatanggapin ko yun. Saka, yun ang totoo, diba? Payag naman ako na maging sister mo at maging kuya kita. Talaga? Salamat, Judith. Paano? Okay na tayo? Oo. Pero, pwede bang pahag na lang ako? Hug? Oo. Ano ka ba? Wala tong mali siya. Diba, Kuya Raymond na kita? Saka, happy na rin ako na biglang nagkaroon ng kuya. Kaya from now on, kuya na ang itatawag ko sa'yo. Oo. At magiging happy ako na magkaroon ulit ng kapatid. Di makatulog sa gabi sa kaiisip. Sa diwa ko'y ikaw ang aking panaginip. O bakit ba ikaw ang sa laging laman ng isip ko? Sa bawat sandali ay nais kang makita. Kapag tumitig na sa akin ay ligaya. Anong hiwaga ang nadarama? Anong kaba? Oh, di makatulog sa gabi sa kaiisip. Sa diwa ko'y ikaw ang aking panaginip. O bakit ba ikaw ang sa laging laman ng isip ko? Sa bawat sandali ay nais kang makita. Kapag tumitig na. Ang sabi ni Papa Jack, don't give meaning to someone's action. You need confirmation. Di makatulog sa gabi. Sa diwa ko, sa isip ko. Sa bawat sandali ay nais kang makita. Kapag tumitig na sa akin ay ligaya. Anong hiwaga ang nadarama? Anong kaba? Oh, di makatulog sa gabi sa kaiisip. Sa
TLC, The Drama Special, Interactive. Judith! Anong date ngayon, Mama Tanya? 27. Ay! Judith na nabayarin sa kuryente, Sabi ko na, Day! hindi ka nakabayad. Day! Nakalem Pag inutosan ka ng amo mo, bayad agad para hindi makaabot ng Judith Judith. na para karon. Mais ka, chichinilasin. Judith! Bentang-benta kay Shaity Sai. Akala niya seryoso eh. Judith. Judith na kasi, Day. Hindi kanina kasi may sinabi ako sa kanya kung anong debt ngayon Ayan diba? Judith na, basta. magbayad ka na sa mga pinagkakautangan mo, Day. Seryoso na. Judith. Kasi mo, ama. Baywalk ng chichinelas ko sa'yo. Judith! Magbayad ka ng kuryente. Sakit sa tiyan. Huwag na nga yan. Ayoko nang bagitin yung pangalan niya. Day! Nasasaktan ka. Ate. Seryoso na. Dali mo. Nasasaktan ka. Hindi naman kayo. Ayan tayo eh. Hoy! Marami ang tinamaan dyan. Tabi-tabi naman po ang tamaan sa pool. May bonus pa na bukol. Har. Rule number 1, never assume. Huwag asyumera nang ikaw ay hindi napapahiya. Correct? Correct. Simple pero rock. Although, mali din naman kasi si Raymond. May pagbitaw pa ng salitang, importante ka sa akin nang wala man lang paliwanag. Hoy Raymond, mag-explain ka with action, now na. Alam mo naman kami mga babae, masyadong malikot ang utak. Kadalasan, kada salita o actions ng crush namin, binibigyan agad namin ng meaning kahit wala namang meaning. Sa guys, wala lang yan Sa mga lalaki, wala lang yan. Pero aminin nyo girls, minsan, para tayong eng-eng, number 1 sa kapraningan. Ako, maamin ako na ganyan ako. Ewan ko lang si Tanya Chinita. Minsan. Di ba? Yung tipo mag-a-assume ka na, ay siguro. Kahit sino. So guys, reminder na wag kayo maging super duper extra mega over sweet. Kasi nga, kami mga babae, epal. O di ba, biglang sinisi yung mga lalaki. At sa mga girls naman dyan, huwag masyadong assuming. When in doubt, magtanong. At least, hindi ka naging assumera na, kaya siguro siya sweet sa akin kasi love niya ako. Hala! Ayan tayo So yun lang, again, huwag asyumera nang ikaw ay hindi napapahiya. Yun. Huwag asyumera nang ikaw ay hindi maalpombra. Ayan tayo chichinilasin ka na tayo, Chinita Kahit naman ako po, kapwa kabisyo, kung ganyan ka-sweet ang lalaki, ganyan ka ka-special sa kanya, ganyan ka tinatrato araw-araw, makikita mo pa araw-araw, magbibigay ka talaga ng kahulugan sa mga ginagawa niya para sa akin. Kami ang mga babae, katulad sinabi Mama Christine, kahinaan po talaga namin, weakness po namin yung pagiging sweet. Diba? Idagdag mo pa yung gwapo ka. Diba? Gwapo yung lalaki. Siyempre, mapapahaba talaga yung hair mo pag may nagpapatweet sa'yo. Diba? Kaya lang girls, ayan naman nakita natin, hindi talaga dapat laging nagko-conclude sa kung paano tayo itrato ng lalaki. Iba pa rin yung salitaan. Iba pa rin yung merong aproba. Iba yung galing sa bibig. Tama! Aray ko. Kaya, parang may panikin dumaan. Kaya tatandaan, kapag sa'yo'y may nagpaparamdam, relax lang. Dahil kung gustong-gusto ka talaga, aamin at hindi makakatiis yan. Bang! Yun! Diba? Boom! Mga matalinghaga kami. Boom! Wala ka palit. Panis. Kasi nga diba, wag po tayo maniwala dun sa mga sinasabi nila na action speaks louder than words. Marami kasi dyan na nagpapadama lang pero wala naman talagang ibig sabihin. Siguro, totoo yung na yun yung quote na yan. In some Gawa cases. nga na lang, hindi po applicable sa lahat ng bagay sa buhay. Truth labels. Kumbaga, i-gauge din natin, ito ba applicable ba to dito? Ito ba applicable ba dito? Diba, katulad Mama Christine, pag nakasakay tayo sa jeep, may sumakay na naka-leather jacket na manong, nakasumbre, nakapugong ang panyo, nakatali. Grabe. Tapos,
kung tumingin pa ilalim, nakakatakot. Parang magdi-declare anytime ng hold up, pero hindi pala, bading pala. Ay, alam na this. Hindi kaya. Minsan nanguhusga at tayo ito lang mamata niya, minsan talaga, yung mga naka-leather jacket na yan, kapag naka-leather jacket, hold upper agad, hindi ba pwedeng TG lang siya, mamata niya? Ano TG? Tiis ganda! Init, naka-leather jacket ka sa jeep. Ganyan ako eh. Oo nga, nun ikaw pala yun. Oo, para maisot ko lang naman, yung leather mo. Akala ko eh. naman tinatali mo lang sa bewang pag nagbabiyahe ka. Hindi, mainit eh. Sayang eh. Ikaw Hindi makikita ni ating naniningil ng bayad sa jeep eh. Nabago yung leather jacket mo galing sa Jukay-Jukay. Alam mo naman ako, pag Jukay-Jukay, lagi ko sinusuot yan. Ikaw na TG, tiis ganda te. Good luck. Thank you. Yung tipong tagaktak na yung pawis mo, basang-basa na yung sando mo sa loob, pero ikaw wala, carry ko to. Ganda ng jacket ko eh. Minsan ilulugar po natin kung yung si damit. Coco, ang ingay ni Coco. Ayaw mo siya, gusto niya mag-ingay. O, diba? Ilulugar po natin, no? Pero sabi nga nila, walang basagan ng trip. Oo. Yun lang Bakit yun. ba? Nagtatago ng kati eh. May kati ako sa balat eh. Ganun. Alam mo na, i-chinelasin mo na yung mga yan. Anyway, eto na nga po ang TLC TLC Drama Special Interactive involved ka dito! At marami na nga po gusto ma-involve this very, very Tuesday. Marami na ang gustong marinig ang kanilang haka-haka ukol sa kwento ngayong araw na ito. Sabi nga dito na ni J.R. Joson ng Mariveles, Bataan. Oo, nai-involve siya dito. Sabi niya, in short, huwag maging assuming. Magtanong muna kung ano ang ibig sabihin ng mga kilos na ipinapakita niya sa'yo. Boom! Bang! Assumira ka kasi. Bato-bato mo pa, landi-landi mo. Kurutin kita sa sengit eh. Malapdo sa medbalat na mo. Ang sakit kasi nung nangyari kay Judith eh. Andito na eh. Ayan eh, onti na lang eh, bago. Kapatid pala eh. Kapatid lang pala, masyado ka, Joe. Sabi ni Lisel Legaspi sa Yes FM Manila Facebook fanpage, grabe si Ateng. Blue ang contact lenses sa profile picture. Ay, social! Anak maharlika! Grabe, taga may Kawayan, Bulacan. In relationship with fairness, John Ray Pasamonte. In fairness, may blue eyes pala blue dyan. eyes, sabi ni ate. Hay naku, assuming masyado yung babae. Maraming mga lalaki na gentleman at mapag-alaga. Wala lang sa kanila yon kasi normal lang yun na ganun sila at walang ibang meaning yun kundi kaibigan lang, caps lock. Grabe, para Sakit, intense. sakit. Grabe ka sa kanya. You're so hard. Hard mo. Sabi naman dito, ni Jenny Rose Tranquilo ng Tandang Zora, Quezon City! Nagpaka-involved din ka ng bonggang-bongga. Sabi niyo dito, tama! Hindi dapat mo nabigyan ng mali siya ang pagiging passionate ng isang tao, lalo na at hindi mo pa kumpirmado. Dapat i-clarify mo muna nang hindi ka umaasa sa wala. Mahirap mag-assume ng wala sa lugar, nagmumukha ka lang tanga at sa huli, mapapahiya ka lang, and worst, pwede ka pa masaktan dahil nag-expect ka. Ang sakit eh. Merong facing si Jenny Rose Tranquillo ng Tandang Zora, Quezon City. Diba? May facing, nakuha mo yan! Ano yung facing? Face number 1. Huwag ka magbigay na mali siya. Face number 2. Kumpirmahin mo muna. Nagbubulit si ate para sa akin, bullet yun eh. Ay, gano'n. Gusto ko facing. Nagpo-points siya eh. Bakit? Sorry, hindi ko alam. English eh, mahirap eh. Mas madali nga naman i-spell yung bullet. Sabi sa text line eh. Ito. No. Ay, bakit? Grabe naman niya. Oo, sabi intindi, di ba? Hay nako ate, hindi porket nag-e-effort at nagke-care sa'yo, may gusto na sa'yo, bilis mo naman friend ma-in love, sabi ni Pearly De Guzman from Dagupan. Hello! Hello sa mga Dagupan. Grabe layo eh. Speaking of Dagupan, si Totoy Bato pala nag-text. May pag-text si Totoy Bato. Pumasok ba yun? Hindi yung Dagupan. Yes, FM Dumaguete yun. Oo nga, ito na nga. Speaking of Dagupan, punta tayo sa ibang probinsya. Diba? Napakatindi mo talaga eh. Nailusot mo eh. Ikaw na eh. Namastika. Happy 23rd anniversary sa Yes FM Dumaguete! Pag-invite ang mga tao for an open house from 2 to 5 p.m. Ay, may open house. Ano yan, bahay? Nagbebenta ng bahay? Open house. Pwedeng pumasyal sa loob. Yun pala yun. Sorry na. Ito naman mamata niya. Mama Christine. May nag-voice message. Sige, pakinggan. Medyo mahaba pero mukha namang Favorite ko okay. yan Yung favorite mo to. Kaya lang, etong si
Baby Gestoni Legarto Oh, bakit? Lequinto. Nakakadistract ang cover photo. May sakit ba? Hindi, kita ang boobs. Lalaki. Naku, maraming titingin dyan ngayon. Hindi Ipa-follow yan. Hindi naman color pink. Si Baby Alin ang Gesto. pink? Yung Nep. Bon. Nep. Oh, baby. Umayos ka. Huwag ka Oh, mag-cover yan. photo ng ganyan. Yan. Nagkakapanghina. Panghina. Sabi ni Baby, pakinggan po natin, Baby. Just Tony. Ayaw pag inana, oy. Ay, Bisaya lagi, oy. Mama Christine. Oh. Tama naman yun, na gusto niya yung guy na na-appreciate niya yung ginagawa, pero wala siyang magagawa. Kaya, kung babae, kawawa ka na talaga, girl. Dapat, isipin mo muna bago ka maganyan. Kasi babae ka pa naman, nakakahiya. Ay. Dapat, hintayin mo muna na, appeal mo. Huli na yung feel, sa ano na yung feel eh. Bawal yung may feel ka talaga sa isang guy. Kailangan siya mismo sa bibig niya manggagaling. At dun, mapapatunayan mo na love ka niya. Yun! Iintay talaga sa Oo. bibig ng lalaki kung gusto ka, hindi yung ano. Nangunguna ka. Nangunguna ka eh. Galing pa sa lalaki ikaw yan. na ang terot sa patintero. Nangunguna ka eh. Ano, terot? Terot. Yung terot, yung nangunguna. Yung sakop niya lahat. Yung nantatayan niya lahat. Terot pala tawag doon. Palibasa, hindi na makarelate yung mga kabataan kasi Oo. iPad na ang laro, hindi na Oo, patintero. si Dami. Oy, maayo, Baby Gestoni, Ayo lagi. Oo, sige. Sige. Habang naririnig ko yung kwintas ni Mama Tanya. Naboboring. Oo, di ba? Ay, Mama Christine. Oh! Pakinggan naman natin si Lenuna Punay. Si Ate Lenuna, alam mo ba natutuwa ako? Lenuna Punay. Lenuna. Oh. Ka-birthday ko, January 30. Oh my God! What a small world and small boot. Sige. Ito na. Nakakatawa naman yung story. Lahat tayo girls, huwag tayo masyadong assuming. So, react din. Yon, wag daw tayo masyadong assuming. Nakakatawa daw yung story natin. Sarap pang good vibes lang kasi talaga yung story natin ngayon. Truth labels. At nakakatuwa yung si Lenuna, ha? Kala mo umi-Eric kung magsalita. Diba? Sabi niya eh. Tumatawa pang ganoon eh. Kainis eh. I'm so funny. Chinilasin eh. I'm so funny. I'm so tickle-tickle. Tickle-tickle-tickle. Basa naman tayo pa sa mga comments ng ating mga kabisyo. Gusto ko Meron sa ka Twitter. dyan? Namimiss ko na yung Oh, Twitter. dali. Mag-Twitter ka. Mag-Twitter ka. Sabi ni Josa Avesa Pirena. Ayan ang napapala ng mga asyumera. Feeling, ano ngayon girl? Nga. Ha-ha, sabi niya. Diba? Ang sama nito ni Josa, kala mong hindi na in love minsan. Yan na. Kalma, friend. Thank you. Sabi dito ni Anley Chelsea Gaganting Cruz. Tama, hindi lahat ng akala ay tama. Kaya nga may method tayong tinatawag na ask a method. Ask before mag-isip ng kung ano-ano. Kaya po before you think or assume anything, use the method what we call Hindi narinig na ng Chuper. Ang lakas ng tunog ng spark plug niya. Natunog? Natunog. Diba ganun? Totoo yung Mama Tanya. Ito to wrap our chikahan ng bonggang-bongga. Wala namang matama po niya. Wala po. Kasi po, thank you po. Di ba po? Wala naman pong matama. Ano date ngayon? Uy, mahal. Judith. Hindi ko katalaman siya pagbitita mo sa amin ha. Na-appreciate talaga namin pagbitita mo. Judith kasi kayo. Judith eh. Ang dami mo na ha. Thank you po. Ang chut. Tama na! Wala nang oras. Friend. Yun nga, wala naman po masamang magtanong. Kung nafe-feel mo na may something, magtanong ka para lang maliwanagan ang mga bagay-bagay. Kaysa naman, bigla ka na lang magsiselos ng walang dahilan. Bigla ka na lang masasaktan na hindi naman kayo. Bye! Diba? Lakas mo loob mo magsabi na, niloko mo. Pangalawa, paano yun? wala nga kayo status in a relationship. Paano ka lulukuhin? Christine Dera! O diba? Opo. Maglulukuhin yun si Christine. O diba? Pati si Tanya. Yan nga po ang kwento natin ngayon na pinagbidahan nga po ni Lala Banderas ng Yes FM Manila bilang Judith. Bilang Raymond. Sige! Saya. Rico Pandera ng Yes FM Manila. Si Laika Barista po bilang Coney ng Love Radio Manila. Arvin Jacob Bandido, Love Radio Manila. Of course, Rakitera po ng Love Radio Manila bilang Shane. At si Lola Tanying po. Yes, ang partner ko si Tanya Chinita bilang Baby. Siyempre. Baby. Oh.
Yan nga po ang kwento natin ngayon at syempre, patuloy pa rin po ang pag-send ng inyong voice message, voice reaction sa amin po dito, Love Radio Manila fan page. Yun. At syempre sa Yes FM Manila Facebook fan page. Oo, at syempre pwede ka pa rin mag-comment sa hashtag mo lamang po, TLCTDS Interactive. At kaya naman po sa text line, type mo lamang po TLC space, reaction space, name and location at isend sa 2600. Ito po syempre ay mula sa panulat ni Gani Halamanan. Sound engineer, Jason Sagon, musical score, Danny Frias, directed by Phil Cruz, overall director, Salvador Yung. M. Royales. Maraming salamat po. Hanggang 4 p.m. po ako aariba sa Love Radio. Sa Yes FM Manila po, ako po ay hanggang alas 3 ng hapon. Muli, Luzon, Visayas, Mindanao. Nakapiling niyo po mula sa Yes FM Manila ang DJ na may tita niya chinelas. Wala naman. Ano daw? Wala naman po sa Love Radio Manila ang DJ na may kay Christine Dara. Na magbibigay solusyon. Pwede rin naman ang konsumisyon. Dramahan. Isang panyamutan. Kapag kaalauna na, sabay-sabay natin baby, sabihin yan. Drama na! TLC, the Drama Special, Interactive. Involve ka dito.